Today is the day 1 after among ride sa Balili ride, itong 33 km ride. So karon Monday, April 22, 2019, 6 p.m. I just finished the 8 km run using my Strava. So you can see now there is a Perdices Coliseum. Dagang kayong jogging day. So nag-cool down ako ron. Yes, cool down. Nag-cool down ko kay nakadagan ko mga 8 km. So it's my first time running straight 8 km run. Before mga 5 km akong nadagan. So ang plano is muran ko tapos after ani di na ako makaon, like mag intermittent fasting na ako. Yeah, na ako diri nga side because the sun is going down and the light napay light, so mas klaro ra din in the pita. So behind me is the entrance of Perdices Coliseum. Karon nag stretching para di ta pa maulan tomorrow. So let's see we can run tomorrow or we can work out for day 2. So this is day 1. So see you in day 2. The next Oh day. my god! Hey guys, so today nakoy testingan ron nga herbal tea from Dr. Bentola. It's already what time na? It's almost 11 o'clock in the morning. Akong testingan ni siya, kuha siya, cleansing tea ni siya. So muna ang tea from Dr. Bentola. Nature Cleans. So this is the herbal tea. So okay, alright, we're back. So this is my tea. Muna siya. So napalit na ako na siya mga 300 pesos after nagpa-consult ko dito sa Dr. Bentola. Actually, nakoy problema sa uric before nga nitaas ang uric. So pag next blood test na ako, ni down na siya. Nagpa second opinion ko. Nalipay ko nga the same ang result. Ni-suggest sila nga if okay ra nako nga mo cleansing ko na siya ihatag nga tea. So muna siya ang cleansing tea. And ang ilang i-recommend ani nga imnon is 3 a.m. to 4 a.m. in the morning. So it's already 11 naman. So testing na to kung sa epektuhan niya. Because makapagawas daw ni siya sa atong mga hugaw sa lawas. Maslayan ang tea ni Dr. Bentola. So inani na siya rin guys. Time check 11 a.m. 11 a.m. So maybe mo effect ni siya after 2 hours. Okay, mamunta yung ingon ako para pagkabuntag daw mapagawas na ako ang mga bad cholesterol, uric acid, mga waste sa imong lawas kana dili kinahanglan sa atong lawas. So kung mo coffee ko once a day ra dayon mo kape ko, once a day ra ko mo coffee because akong gi-control akong coffee because before makaingon kag mga kalima ra tasa, kalima ra mug every day.
Bisa gabi mag-coffee ko. So karon ako na siyang i-control. Once a day ako mag-coffee. Testing na to. Okay. Wala siya'y kalahian sa ubang tea. Then murag tabang siya, tabang. Murag yang diferensya gamay, tabang siya. Lahi siya nga pagka-tea, murag tabang siya gamay. So okay. Maybe more. So, atong i-document na siya nga after pila ka oras kung natay bation nga something. Murag mo na yang kuan. Mo na yang effect ani nga kuan. Ngati. Maybe good effect. Tira mo gyapon. Okay guys, so far it's the same tea. Tira gyapon. Happy Easter kuan. The next day. What is up guys? So I just finished my 5-kilometer run here in La Libertad. Woo! Just a little update on my channel. Right now I'm here in La Libertad. I-decide ko nga mag run ko for 5-kilometer run today, so that we feel energetic the rest of the day. Woo! What's up guys? Woo! I did today is 8.3 kilometer non-stop run here in the Herbal. It's April 25, 2019. I just finished my 1 hour non-stop run for 8.3 kilometers. Muna siya akong muna siya akong i-surpass kanang 8.1 kilometer tong April 22. My first time here sa Herbal after our long ride, holy ride tong Thursday. So nag-cool down ako. Dari dagang gitawo diri sa Herbal sa Dumaguete. Naiga football. Yeah. So tara sa backside dagang gaiga football, man. So okay. Stretching ta. Then na ay buko dito sa gawas, gahulat na ako. Lami ka buko. And naay kuyo ko dire ganiya si Jaser, ang kauban sa Paaso Bikers. Hui! Narami si Kuan. Narami si Bulan dapit. Kuya kangat. Woo! Nakoy nakita ko ano. So ning aktor ba? Kuya! Nandito pala si Kuya ngayon. Pila na ko is pang 5K? 6K na mo ha? Yeah. Hangyo. Hangyo. Shout out day, Rinji. Bumbaje. Wee! Didagan siya mga 5 kilometers para sa Amlan Trail Run. Fred. Okay na guys. So I just finished the run today. Magdagan, lamig ko ni buko magdagan. Coach. Magdagan, lamig ko ni buko. Nag-20 ray lang buko dre. Beo. May selfie ba? Sige. Ngit man. 1 2 3. Nantar YouTube dong ha. Okay, selamat sa buko dong. Selamat. So, watch out for another vlog. Okay. Whee!